So today, tinitesting natin itong LS2FF805 Thunder Carbon dito sa may kahabaan ng Bonisera, no? Tama ba? Yes. Nasa may gilid ko ang AFP golf course. And I just want to say my initial thoughts about this freaking helmet is that it is cool. So pumapasok po yung hangin kahit na mapapansin nyo eh, meron akong camera sa harapan ko. Second, it's pretty light. Pretty light sa neck. Yeah, it's pretty light. Hindi siya masakit sa ulo, hindi siya masakit sa leeg. Yeah, so far yun napansin natin. So hello po sa inyong lahat. This is DMRPH Motovlog and welcome to my diary, the diary of a motorcycle rider. Philippines, nagbabalik po tayong muli after so many months and so many days out of YouTube, out of Facebook, out of everything. Instagram, yes, konting-konti lang yung ating mga pinopost and hindi tayong masyadong active dahil tayo po ay nagkaroon ng bagong baby. Yehey! And also, tayo po ay na-aksidente a few weeks back. Yes, but now, okay na yung ating daliri. And thank you guys for your prayers. Thank you guys for your support. And syempre, maraming salamat sa inyong suporta sa aking Facebook page and Instagram. But wag na natin pag-usapan yun at wag na natin patagalin. Tonight, we are here in our bedroom para mag-unbox ng ating bagong helmet from Motoworld Philippines. You can visit their website. It's motoworld.com.ph. Pero bago po yan, huwag niyong kakalimutang mag-subscribe and mag-notify sa inyong mga sarili para lagi kayong updated kay DMRPH. Ayun, huwag na natin patagalin. Unbox na tayo. Ayan! Here is the LS2FF805 Thunder. Yes, ang laki ng karton, ano? So nakikita naman natin yung box, black, white font, and meron siyang parang silhouette nung Thunder helmet. Nakikita nyo naman dito, carbon. Presyo, 20,800 pesos. And ang color nito is the matte high visibility yellow. So tara, unbox na natin. Aray, may sumabit pa sa loob, no? Wow! Meron nito. Yan natin kailangan to. Anong tawag dito? Foam. So tanggalin na natin sa karton. Uy! Meron siyang helmet bag. And ano pang laman? Ano to? Uy! Helmet support! No? Donut! Galing ah! Meron siyang tear-offs. Meron siyang pin lock. Meron siyang adhesive reflectors. Meron siyang Allen wrench. Merong silica gel. At syempre yung resibo. So hindi na natin kailangan yung karton kaya bababa na natin siya. Allen wrench, adhesive reflector, pin lock, tear-offs, at yung helmet donut na tinapon natin kanina. Everything is included. Ngayon, if you're gonna take a look at this, this is the helmet bag that comes with it. Let's see what's inside. Extra visor. Smoke visor. And syempre, yung helmet na meron pang drawstring helmet bag. Ang galing. Sobrang lahat included na yata sa loob, ano? Anyway, labas na natin siya. Yan! Napaaganda, no? Napaaganda. Says there, carbon. Yes. And sobrang gaan niya, Diyos ko. Hindi natin kailangan to. Hindi natin kailangan to dahil hindi importante yan. Pero it's a good thing, it's a good touch na ginawa ni LS2 na kasama yung helmet bag. So may lalagyan na yung ating mga helmets. And this is my fourth carbon fiber helmet. Yes. And oops. Wait lang, kailangan muna natin to, yung ating helmet donut or yung helmet halo from Oxford. Also from Motoworld. Ayan, para hindi siya magasgas. So yeah, let's talk about the shell. By the way, merong dalawang klase nitong LS2 FF805 Thunder helmet.
merong tinatawag na 6K weave at 9K weave na carbon. Yung 6K weave, ito po yun. It's for road riding, mga normal, hindi pang track, hindi pang race na nagmamaneho ng motor. And yung 9K weave naman, yun yung ginagamit sa professional races internationally and locally, syempre. Ang gumagamit po nito sa Pilipinas, si Troy Alberto. Idol po natin yan. And good luck sa World SSP 300. At syempre, internationally, you will see the 9K Weave LS2 Thunder sa Moto2, Moto3, World SBK, World Supersport, and marami pang iba. Sa 6K Weave naman po na LS2 Thunder Carbon Helmet, si DMRPH po. But anyways, this is the 6K weave nga, ano? And one difference nila, hindi mo sila masyado mapapansin kapag tinignan mo closely. Pero usually, may mga graphics na ganito is the 6K weave. And also, yung FIM homologated na 9K weave, yun lang po yung walang speaker pockets. But this one has the speaker pockets. So, pwedeng-pwede yung lagyan ng intercom ito. Dahil nga, kailangan tayong sumagot ng telepono pag tumawag sa atin si Mrs. And nakikinig tayo ng music when we are riding. And syempre, yung 9K weave nga po is strictly for track use or racing. So let's talk about the shell. It has 3 shell sizes. Extra small, 1 shell size. Medium and large, 1 shell size. And extra large at saka ang double XL iisa pong size. So 3 shell sizes po ang meron itong LS2 Thunder na carbon helmet. This one is a large and hindi ko pinilit yung aking ulo kahit na 58 lang ako, hindi ko pinilit yung aking ulo sa medium dahil parehas lang naman sila ng shell size. Weird cause sa X-Lite, sa KYT, sa Showy, sa AJV, medium lang ako pero kay LS2 medyo hindi ko talaga maintindihan kung bakit ako laging one step higher. Siguro dahil long oval ang mga ulo or mga shape ng ulo ng gumagamit ng LS2 pero kadalasan dito sa mga to medium lang tayo dahil Asian fit. So LS2 uses their exclusive wide weave carbon fiber para sa mas lalong pinatibay at mas pinagaan na helmet. Samahan mo pa ng aramid or Kevlar para lalong tumibay kapag gamit natin itong helmet na ito. And ipinagmamalaki nila na maganda ang impact distribution kapag gamit mo ito. So sinabi ko nga po kanina, meron siyang dalawang klase. The FIM approved and this one, the ECE DOT. And syempre, ang pinaka-importante, wala dito yung ICC. But anyways, it's ECE 22.06. Yes, I'm not sure also if this is the DOT certified helmet. Pero definitely, this is not the FIM homologated ni LS2 Thunder. 3.1 pounds lamang po or 1.4 kilograms ang bigat nito. Pero itong large na ito is just 1,250 plus or minus 50. Makikita mo dito na ang large size is 59 to 60. So 1.250, Diyos ko, napaagaan, no? So parang kayang bitbitin ng isang daliri ko lang, ano? Kahit na injured at baling daliri ko, kayang-kaya niyang buhatin itong LS2 Thunder na to. Nabanggit ko rin kanina na pang long oval na shape ng ulo ito. Kaya tayo mga Asyano or tayo mga Pilipino, you need to make sure na susukatin niyo ito bago niyo bilhin. Hindi tayo katulad ng mga Europeans or Americans, meron silang long oval shape ng ulo. Tayo medyo flat, merong bilog, merong pahaba. Ano naman tayo, Pilipino, diba? Kakaiba tayo. And ngayon naman, puntahan natin yung visor. Yes! 3D, optically correct. Polycarbonate ang ginamit dito. Anong ibig sabihin yan? Polycarb, so very resistant ito sa impact or very resistant ito sa mga lumilipad na buhangin, lumilipad na bato. And very resistant ito to braking. So pag natanggal to, grabe na yung klase ng pagpapatakbong ginawa mo. And syempre, optically correct ito for maximum vision and clarity sa daan. Syempre, UV resistant din siya and may quick release function dito. Foam or pads. Laser cut foams na may antibacterial, hypoallergenic at moisture wicking or quick dry dahil breathable talaga ang material na ginamit. Pero hindi lang yan, removable at washable din yung liners niya. And syempre, good news sa ating mga eyeglasses wearing friends out there, pwedeng-pwede sa inyo ito dahil pwedeng magsuot ng salamin habang gamit mo siya. Puntahan naman natin ang safety. Meron siyang EQRS or Emergency Quick
release system. Anong ibig sabihin yan? You pull this, papasok mo yung daliri mo dito, at hihilahin mo to, tanggal na yung foam, tanggal na yung liners, no? Para yan sa ating mga emergency response team na kapag tayo ay nagkakarera or na-aksidente tayo, ihihilahin nila to para protected pa rin yung ulo mo and lalong-lalo na yung leeg. Meron din siyang double D ring strap para mas secured ang helmet sa ating ulo, ano man ang mangyari. Kasama din dito ang reinforced straps, kaya kung gusto nyong palitan ng quick release na strap, eh mag-isip-isip ka na. Meron ding mga safety reflective patches para kitang-kita ka sa anumang oras. And mawawala ba ang multiple density EPS or expanded polystyrene foam para mas siguradong safe ang ating ulo sa loob nitong helmet na ito. Puntahan naman natin ang vents. Alam naman nating lahat na napakainit dito sa Pilipinas, kaya mas madaming hangin na napasok, eh mas maganda kaya naman ginawa ni LS2 ng mas malaking intake vent sa harap, sa may chin, at sa may ibabaw ng kilay. Syempre, meron din sa may taas ng ulo, at pagdating naman sa likod, eh parang mala Ford Mustang ang dating ng kanyang extractors or exhaust vents. Pati sa ilalim or malapit sa liig, eh meron din. May breath deflector din siyang kasama to help with fogging sa loob ng visor mo. And syempre, may chin curtain para siguradong nababawasan ang noise sa loob ng helmet. Now, puntahan naman natin ang designs and colors available sa market. Again, yung 9K weave, yan lang po yung may solid color or mono color. Pero wala pong available yan dito, only Troy Alberto and Chosen Few ang merong 9K weave. And this one, the 6K weave, meron din siyang mono color na parang all carbon fiber lang yung makikita mo. And syempre, itong mga graphics design na to, tulad na lamang nitong high-vis yellow na hawak ko ngayon. Ang tawag dito is Racing One High-Vis Yellow. Meron ding red, white, blue, white ang Racing One. Meron din palang Sputnik na metal red. Sa Supra range naman, merong fluorescent green, white, at red, blue. So ayun ano, talaga namang sobrang worth it itong LS2 Thunder Carbon dahil jam-packed talaga siya ng features at halos nilagay na sa box lahat na makikita mong accessories. Pinlock, tear-offs, helmet bag, drawstring helmet bag, at extra smoke visor. Aside from the clear visor, take note, meron ka ring kasamang helmet donut or halo para kung gusto mo ipatong at tanggalin ang foam, eh may mapapatungan ka anytime. And that is it for this LS2 FF805 Thunder Carbon. Tapos na yung ating unboxing. Maraming salamat for always supporting DMRPH and my diary, the Diary of a Motorcycle Rider Philippines. Muli, pinapayuhan ko po kayong mag-ingat at huwag magpakakamote sa daan. Yun lamang po. Bye!